Yun o. So yun mga kasolid, dito na akin nilutong pansit canton na may itlog. Dahil kakatapos lang ng bagong taon, nagsawa tayo sa panay karne, manok, isda ngayon. Ito yung magandang kainin ngayon. Nag-crave kami ni Boy Sipag, gusto namin pansit canton na may itlog at kanin. At dahil na-bless ng pagkain of cam, anong gagawin Boy Sipag? Kainan na po tayo. Kain po tayo mga kasolid. May egg tayo dito. Yan o. Grabe. All time favorite talaga na pagkain to, pansit canton tsaka kanin. Grabe. Ayan po. Sarap ba? Opo. Sarap po siya. Sarap. Konti na lang. Ito yung tunay na mukbang pag naubos natin to.
Napapalasan na po ako konti. Manghang na. Yun, oh. Ang dami nga. Hmm. Hmm. Oh, baby girl, sa'yo na to. Cheers tayo sa uling subo, boy sipat. Cheers. Kain po. Nakaba. Huwag mong pilitin, baka mabulunan ka. Inom tayo. Ay. Grabe. Ano, busog ka ba? Opo. So yun mga solid, sana po gustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Yun lang, original mukbangan dahil inubos natin. Maraming salamat po sa mga viewers, sa mga subscriber, at sa mga walang sawang nag-aabang sa mga video namin. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.